Hello mga Zay ug mga gang, ani ako karon para maghatod sa inyo og Bisaya nga makeup tutorial ug wala ko kabalot sa ko ingon. Una-unaan lang ako magbuhat og Bisaya nga video which is related to back to school kay balik na eskwela ang mga estudyante next week. Gusto lang ako mag-share a very quick and easy and simple makeup routine na mabuhat ninyo buntag sayo. Dili lang siya back to school routine. This is actually very close to my daily routine. Especially kung nagadali ko, kanang wala ko'y time mag-clock sa akong face. Ginabuhat ako na siya usually sa taxi. So this is tried and tested and proven. Kay ginabuhat na ko na siya when I don't have enough time to prepare. So mag-itsura mapod ko tao when I finally reach my destination. So para mabuhat ning simple, fresh-freshan, lip tint and pulbo lang look, gigamit na ko tanan, gigamit na ko mga gamit sa tanang gamit, gigamit na ko sa akong face kay naa diri sa gamay nga pikikit. Yeah. Ay ating hatag ni Denise ako, thank you Denise. Yan. And yeah, magsugod na ta sa itong tutorial. Ang pinaka-importante dyan kay pagkuha mo uniform nga sakto sa inyo ha. Dugay-dugay na mag-ipon ni graduate no. So wala na ko uniform or na ko nursing na uniform pero hasang abuga. O niya, pinakalit naman nga filming. So nang hulap na lang kung polos ako ang igsuon. Mao-ing ani akong uniform. Always ako ginauna akong kilay kay kilay is life. So akong usual na ginagamit kay eyebrow pencil lang. Kani siya kay gikan sa face shop. And in the shade brown kay pag-ura man ko nagpa-brown ang buhok. So brown na ako ginagamit. Pag mas handy ug masayon gamiton ang pencil kay madala-dala nimo siya maski asa and dali ra siya i-apply. Anyway, di mo kayo kailangan nga on flick gid mo kilay kay mas kuya ra ba ta. Kung balikan na to ang ako mga photo tong high school. Siguro i-flash na ko siya somewhere in this video. Makaingan gid mo nga wala man na uso ang kilay to ano ba. Gawas lang ko nga wala ko yung makeup, like full makeup, maski face makeup. Basta naalang ko yung kilay. So, ano lang. So, slowly but surely, charot. Light strokes lang, pero make sure to fill in katong mga sparse areas. Pina-uptick ko din nga makeup yun, like legit pina-uptick kay hapon na mga best. Yan, napa ko yung buhaton mga best. Alright, so simple na nga to. Ana lang kilay, gamay sulay-sulay. And then kay brown naman akong buhok. Kunya black kayo akong mga hair strand or kilay strand dire. So always against sa growth para makoloran kita ng strand. And then after ano, i-arrange mo yung kilay. Ganyan siya. So back to school makeup maninod. Ino ko i-recommend na mag-foundation mo everyday. Kay di ko yapon maayo ang makeup sa panit, labo na pagka nang tamad ka magtanggal sa makeup. And then, kay bata-bata pa man mo, I'm pretty sure nga nindot-nindot pa inyong skin. So, di nyo kailangan o binaga o makeup kayo. Then, mag-squila naman ta. So, di lang pang pageant atong makeup na nga best. Okay? Nagsugod ko kong makeup, nagsugod dito sa BB cream, and i-recommend ko na ko sa mga students kay nga no, na siya skincare properties o na siya makeup properties. So kung mag-student tayo BB cream, maisip na to always kay kanang Korean brands. But actually, daghan ng mga BB cream na available locally, especially sa Watsons o sa mga department stores. So na-adre example, from Everbilena Advanced, kani siya anti-wrinkle in the shade natural. Pero mas ma-recommend ako sa mga darker skin tone na Pinay kay katong Oriental na shade, katong parang violet ani. Kani sa akong mama ni actually. And then kani siya naabot sa Watson sa FS Faces and Shades. Pani Serrano. Not sure basta FS BB cream naabot sila. And kani siya in the shade Oriental. Okay? Gamay naman ni siya no, pwede niyo siya idasok sa bag. Pero i-recommend po na ako na kung maka-afford mo gamay, medyo mahal-mahal ni Jutay, magpalit mo og mga BB cushion. Kani siya one of my recent or current favorites. This is my BB cushion compact from JCat Beauty. Ginahan ko ani JCat Beauty kay daghan silang shades from mga puti, mga pution, mga tisay from mga morenahon like me. And then ako shade na ginagamit is Sand. Inana siya Samin. Diba? So, kung ibutang niyo siya sa imong kikay-kit, nanakay sa amin na feel. And nanapod siya applicator. Kung flawless na naon kung gamitin niyo mga applicator sa pagbutang sa BB cream. Ang disadvantage is medyo mas mahal siya sa katong mga naka-tube na BB cream. And then, medyo dali siya mahurot. Kani siya actually hurot na ni siya. So, ang ibuhat na ko kay, nag-mix ko atong BB cream from the tube. And then, kay medyo puti-puti. Itong FS for me, isibulan ako siya foundation.
And then, pwede mo siya sagulan ng mga essence or facial oil para maging thinner ang consistency. Tapos, depende sa imong peg. Kung gusto mo dewy-dewy, then add more essences. Kani siya, nadiritanan, i-dab-dab lang nimo, dab-dab-dab. And then, mag-dab na ka sa imuhang now. Like so. Ani. Kapag bugas dire, how would you kayo mo timing ang mga bugas? Minhan din sila mag-present. Yan. Diba? Ngayon, ano, nakutong ano itong student. Pag-contour sa kilong, gamitin ako katong pangkilay na ako ganina. First, to go over katong na-erase na ako gamay. Ito is, nila na ako siya light, lagi kayo. So, gikan sa base sa ilong. Ana lang mga besh. Ana lang. Pwede po kamutod lang ninyo kung wala may makita yung ani, pero okay po na i-blend nyo siya with a brush. And yeah, whatever's left on your brush, i-brush lang siya gamay dire. Pero kay back to school makeup man ni, so syempre wala pa siguro ka nag-study, pero wala ka katulog, kaya makita na po niyo may mag-crush, na-excite ka, mag-concealer ta. Kung ginagamit, pwede nyo gamitin, minute nyo mapalit nyo sa Watson's or department stores from Maybelline. Kalimot na kung saan siya, marag 50 man yata ni mga concealer. So, di lang po na to ipakit pina-Kim Kardashian na pag-conceal. Gamay lang. Tipid din tayo mga best. Medyo mahal po din siya para sa mga estudyante. Siguro nasa 300 yata. I'm not sure. Pero i-check lang niyo sa Watson's. Wala lang. Gamay lang. A little goes a long way. Just to bring brightness to your face. And then to add color to our face, maggamit ta sa akong favorite. Lip tint. Chicken lip tint. Actually, mo gina siya akong everyday ginagamit. Obvious kayo kay kanang bugbog na kayo sila, pati na kay packaging. Kani siya gikan sa KJM. Mapalit niyo siya sa mga online stores o niya ang tinuod na store ani, tinuod na store. Ang like mother store ani na alang sa Aldirinco. Mapalit niyo ni, I think ang retail nila na sa 120 to 150. Pero pag dinaghan mo mamalit, makuha niyo siya 100 to 110. Yeah, din sponsored ha, pero ginahan ko ani. So, ang gamitan na ito karon kay kaning Bloodshot. Kani siya medyo reddish. Kaning other shade nga na ako kay Tango, medyo orange na siya. So, for now, gusto na ko magamit ng medyo reddish. Gamit ng Bloodshot. Yeah. Dikit na siya sa ngipon. Noon ako kalugutan kayo mo ato sa ngipon. So, pwede ka mag-kissy face. Kusa. So, ayaw sa istorya-istorya ka ayaw o pag-kissy-kissy face para di siya mo dikit sa ngipon. Habang nag-oga siya. And then, ako next kay sa cheek, kay lip and cheek tint ni. Dahil kailangan, akti ka mag-blend ani kay. Dali lang rin siya mag-set. Kaya ka siya, kung nasobrahan na kapula, para sa inyo ha, pwede niyo siya balikan sa imuhang BB cream. Pwede ka mag-add pa of more, or katong na lang na sa sponge. And then, pag human sa blush, i-set na ito ang itong face with powder. So, pwede ka mag-compact powder sa Everbelen na anything sa Watson's na mo palit. Pwede po mo gamit ta og talc powder. Kani siya from Louis and Pearl. Body and face powder ko, no? Pwede po Johnson's. Kay mga estudyante ba ito mga best. Hindi nila mag-danay-danay o Laura Mercier. Kay gasto ra kayo na siya. Mahal ra kayo na siya for students like us. Wow! And then, ginahan ko magamit og pocket kabuki brush. Always din nasa kong bag. So, niya, ani lang siya. Ani. I-shake-shake lang na ito kamay. Para make sure na even ang pagkabutang sa atong brush. And then, powder ta. Kung gusto nyo, baking style, pwede po. O, subdin nyo sa inyong under eye area. And sa inyong forehead. Itong ipang conceal ninyo may areas. Kaya pag kuman anak kay set ninyo inyong tulog now. So let's say luspadan pa ka sa imong now, pwede po ka magamit og powder blush. Nya kani siya nga powder blush, favorite na ko pud ni karon. Gikan sa J-Cat Beauty mo ni ilang blush in the shade Sweetheart. Unya napakoy gamay nga kaputi brush din. Mas gamay lang, murag pang set lang po sa blush. Unya kani siya na ipagka-peach na to. Ginahan ka ito. Murag na ipagka-sun face. Unya.
And then, pag human sa atong aping, pwede po na ito gamitin ang blush para sa atong eyeshadow. Kanang, uso di siya nga kanang murag. Tawag nila monochromatic makeup. So, you use the same color or same shade or family of shades sa imong face. So, gamitin ako siya as blush. Katong brush na gigamit ako sa akong ilong ganina. I-brush lang ako siya all over my lips. Murag ka-grabe tanaon ba na pinky-pinky ang ano. Mata. Eyebrow pencil na to, gamitin ko na to siya pang line sa eyes. Oh, para brown lang, para soft lang. Dili kayo siya dramatic. Dili kayo siya defined na kuan na brown. Kanang murag smudge lang na brown. Medyo nag-struggle ko sa pag-blend. Di ko happy sa pagka-brown sa akong eyebrow pencil on my eye. So, magamit ko og eyeliner. Kani akong favorite. Also from Maybelline, Hypersharp. Okay, so mag-line ta, pero ipisan lang yun na to ipisan lang yun na to siya, o niya dapat close lang siya sa lash line. Tapos kung gusto ka medyo cute ka tanawan, pwede niyo mo i-drag pababa yung eyeliner. Then, ang next step na to is mag-mascara ta. Kanya kong ginahan nga mascara karon, from Kiss Makeup, Heroine Makeup. Pero wapo din ang mga mascara sa Maybelline. Nara na siya sa Watsons and sa mga department store. So, bili na. Balik ko sa akong lip tint na Bloodshot para lang layering ko siya. So, nana may red sa all over. So, tunga-tunga lang. Gusto lang kong as red sa ang tunga-tunga. Tawad na. Ana lagi ko harap. Dili ni mo makaon ang lip tint. Lip tint. And then, mag-curl na ta sa itong pilok. Unya, mag-ayos ng tagbuhok gamay kay time pod. Ngayon natin Mickey Mouse. Panulay na po mga day. O mo na siya ang atong back to school. Actually, this is also my daily makeup routine. Nga, you don't really need so much time dahil lang kayo siyang buhaton o gamay lang na products ang kailangan. And I made sure na makita ninyo or mapalit ninyo itong mga ipanggamit na ko sa tutorial sa masking unsa pang mall, Breeza Mall, SM Mall, Xana Mall, Xana Mall, Victoria Plaza, masking asa pa ba. Huwag sa gamay para maklaro ninyo ang look. Ning-ano siya. Dali lang kayo siya i-achieve gamit ang mga barato nga products na palit nyo sa mga mall. Kay mga estudyante pa man mo, dapat ang kwarta ninyo igasto ninyo sa pagkaon, sa mga projects, sa pamasahe. Napay sobra sa baon, kana pwede nyo ipapalit ang makeup. Guwapa po mo. Aro di mo magmahay sa inyong mga selfie. Magtigulang ninyo. Kay guwapa inyong mga selfie. Di parehan na mo nga maglagot kami pag na mga throwback pictures. Yeah, medyo weird sa ako nga mag-film o Bisaya ang tutorial. Kay mura lang dito na istorya sa akong sarili. Feeling na akong marukog buang. Pero relax lang ay ko. Kung ginahan mo mga ingani nga simple video, labo na mag-story ako in Bisaya, please ingna ko. Sulat niyo sa comment down below. Unya kung gusto niyo i-share ning maayong balita or very basic tutorial para sa inyong mga friends, sa inyong mga barkada, feel free to share this video or tag them below para makita nila kung unsaon pag-achieving aning look. And then also, I'm on YouTube, so don't forget to subscribe to my YouTube channel. That's Xana P on YouTube. Ibutan ko na ko ang link somewhere in this post. And also the same name on Instagram, @Xana P. Punta na lang mo ani nga video o kung naamo yung mga request pa, isulat lang po ninyo sa baba. Dagan tip nyo na pasulat, no? Sorry guys, pero pwede nyo isulat ko naamo yung mga requests or katulad yung mga pangutana about makeup, beauty, skincare, and whatever. Sulat lang ninyo dira. I think moro to, undangan na ako diri kay daghan na kay ko giyaw-yaw. Actually, edit out pa ko tanan ako gipagiyaw-yaw kay murag nataas na nga video. And daghang salamat ug magkita-kita ta sa sunod nga next. Wait lang ha, kay nag-adjust pa gid ko. Magkita-kita ta sa sunod nga video. Bye.